Napaka-cute naman ng baby ko ay. Ay, napaka-cute oh. May tape yung mata. Eh, natutulog. Eh, bahala kayo oh. Natutulog eh. Eh, napaka-cute oh. Late, late. Tara na, alas tayo. Bye-bye. Bye-bye. Yes na ako. Bye-bye. Na ako. Bye. Bye, alis na ako. Bye. Bye-bye. Bye. Niloloko ko siya. Niloloko ko kay siya. Kaya tulog na. May nalagyan ka pa ng tape. Tatanggalin ko yung tape. Tape eh. Oh. Ay, tape oh. May tape eh. Ayan na. Babay na tayo. Bye guys. Tutulog ang ano ko eh. Tutulog yung pa-live ko eh. Kaduwit ko sa live. Tutulog yung baby. Kaya tulog na. Babay na tayo. Bye na. Bye.